Good morning mga Mars! Welcome to my YouTube channel. I'm Mary Chris and may bagong video na naman po tayo. Tuturuan ko po kayo kung paano nyo i-transform ang inyong old pants to this cute crop top and skirt. Ganito po siya dati. Gagawin natin ganito. So without further ado, let's start. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. So first, turn your pants inside out. Next step, kailangan po ang ripper para gawin ito. Next, i-measure mo yung iksi or haba ng skirt na gusto mo. Next, i-fold mo ng parang ganito. Make sure na pantay. Especially sa part na ito, dapat pantay. Next, kumuha ng ruler at marker at mark ng straight line both sides. Pagkatapos markahan, kumuha ng pin at ipin mo ulit both sides. Ito na yung outcome. Tapos, pwede na nating i-cut yung excess na tela. Next, i-fold mo yung ibaba ng skirt para maganda tignan. Kumuha ka ng pin, tapos i-run mo na ulit sa sewing machine. Taran! Tapos na yung skirt. Isunod na natin yung crop top. Nag-measure ako ng 8 inches sa tela na ginamit ko kanina. Next, ipin mo siya together na parehong wrong side.
Next, minarkahan ko siya tapos finold ko ulit ng ganito. Repeat mo lang yung steps sa lahat ng sides. Ito na yung look after matahe lahat ng sides. Next, nag-measure ako ng 1 inch na tela, tapos finold ko ng ganito. Kinunting ko lang ulit yung natirang tela, kaya ganito yung itsura. Tapos, i-run mo ito sa sewing machine na ganito ang position. Ulitin ito ng 3 beses. Ulitin yung step sa kabila nito para maging ganito ang itsura. Pwede nang ilagay yung tali. Tapos na. So actually, super old na po ng pants ko na to. BNY po siya. Super fan ako ng BNY jeans nung mga 10 years ago. Pero ngayon uso-uso na my waist. Kaya nagbabago ang mga tao. So, ito po, kinalabasan. Crop top. Tube crop top. Skirt, mini skirt. Tapos ganito po siya sa likod. Nilagyan ko po siya ng para if ever hindi po kasya. Come and fly away with me. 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 Don't you be afraid, everything will change. You and I jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we're making through. We're climbing, we're soaring, 1,000 views. And ganun po. So hope you guys enjoy this video. Give it a thumbs up and subscribe to my channel. See ya!